Okay, so number 4 na tayo. Kung hindi nyo napanood yung 3, 2, and 1, hanapin nyo na lang. So, yon Solve natin tong number 4. 2x squared minus 3x minus 5 equals 0. So, unang step, kunin ng ABC. So, 2, negative 3, tapos negative 5. Okay. Then, um, gamit tayo ng color coding. Blue yung A. Um, Pitch color yung B. Tapos yung C is green. So, sulat ko lang ulit. X equals negative B plus and minus is square root ng B squared minus 4AC all over 2A. So, ano? Ito yung C. Ito yung B. Then, yung A is yung color blue. Yan. So, again, papalitan nyo lang pero lalagyan yung parenthesis. So, yung A is 2. Buray natin yung lahat ng A, gagawin natin 2. Okay, tama. Next is yung B, negative 3. So, buray natin tong B na to. Pero dahil may negative yun sa unahan, kailangan yung negative lagay nyo doon. Then, yung B is negative 3. So, wag kayong mamamali ah kailangan yung negative na sa labas ng parenthesis. Then, itong b na to, b squared, burain nyo, lagay nyo yung b, which is negative 3. Pero wag nyo kakalimutan lang dyan ng squared sa labas. Then, yung last is c, which is ito, negative 5. Yun. So, sana naman kabisado nyo na by this point, at this point. So, ito yung unang isa-solve, ito yung pangalawang isa-solve, ito yung pangatlong isa-solve, and then yung last is yung denominator. So, again, unang isa-solve is ito, negative times negative 3, positive 3 yun. Then, plus minus, legendan muna natin ng square root, ito yung next na isa-solve, yung nasa loob. Negative 3 squared is 9. Okay, then, negative 4 times 2, edi eh negative 8 kasi magkaiba ng sign. Then, yung negative 5 lagay mo muna dito. Tapos, tatayos mo ito ulit. Negative 8 times negative 5, same sign sila, parehas negative. Ibig sabihin, ang sagot dito, positive. 8 times 5, 40. Then, 9 plus 40, edi 49. So, yun yung step number 2. Yung 49, lalagay mo yan dito. And, ang step number 3, edi is square root mo kung ano man nandito, which is 7. Then, ang step number 4 is ito, yung denominator. 2 times 2, edi 4. Edi yun, tapos na. Di diba ba, pambilis lang. So, paghiwalayin na nat muna natin yan. 3 plus 7 over 4, tapos 3 minus 7 over 4. So, 3 plus 7 is 10 over 4, tapos 3 minus 7 is negative 4 over 4. Okay, then last is 10 divide 4, hindi yan uh, whole number fraction yan. So, hanap na lang kayo ng divisible parehas, which is 2. So, 10 divide 2 is 5. 4 divide 2 is 2. 5 halves. Then, negative 4 divide 4, negative 1. Okay. Sabihin na ito yung sagot yan sa number 4. So, not all the time whole number, ah, pwede magkaroon ng fraction yung sagot. Kapag ka, hindi pwedeng the lowest term ng whole number. So, yun, number 4. Last number sa next video. Yun lang. Salamat.